masyado daw yung ano yung yung re reklamo niya natatakot daw siya eh. parang parang hindi sila naniniwala yung may binugbog niya la ko eh sir eh parang ako na trauma noon eh nangyari na yun gusto kong maintindihan itong siga na maton nating sa Antero Doyon. Wala akong pakialam kahit na gobernador, kahit na kung sino pang talpulano niya sa baluarte niya, kaya kung pumunta at hindi umuubra sa akin yaman-yaman. Iba kami sa bitag. Ako, oh, si Indrico sa Ikulata ko sa akong amo. Ngaway klaro nga rason. Bakit kaya akong kinabuhi? May kung tabangan hapit ko rin o trabaho na ako'y binatas ng iba ko buo bata Mura't ang hita buo nga gusto na akong uli uli kaya eh, nagkuha akong motor nga bago hindi na nagsugod ang iyong kasoko sa ako mura kong natrauma itong akong pagkita bu nga, so, kayo. So, kayo na ako'y matabangan ko niya sa kayo ni kayo ng hindi yun yung mga ras mga dato. Okay, nangangay po ngayon mo. Tabangay So sa parting to, kausapin natin ng mabilisan si Enrico sa Gusto niya magstay in ka at ayaw niyang uwian ka. Oo, oh, Anak? tapos pag ano naman niya sa akin, pag tapos niyang namugpog sa akin, marami mo siyang salita, ganun-ganun. Kapuntahin ako ng Cebu, Ayaw daw, ayaw daw, ayaw daw, akong pumayag. Kasi, siyempre, sinong papayag niyan? Ang asawa ko, may mga liit pang bata niya, tapos si, masakit itong asawa ko. Pagka mm -hmm. ano, sir, ba, niya ako. Mm -hmm. Sige, ganito. Anong gusto mo mangyari? Kakausapin natin kung bakit sinira ang motor mo, sina sinapak ka. Eh, anong gusto mo gawin natin kay Antero? Anong nararapat sa kanya, sir? Okay. O oh, sige, tawagan natin si Entero, dyan ka lang. Tawagan natin tong siga na amo mo. Kakausapin natin. Nag-ring yung telepono. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Balik mm -hmm. tayo kay Enrico. Enrico, anong sinabi, eh. ano sinabi ng pulis? Anong sinabi ng pulis na mag-report ka kay uh, ano? Parang parang hindi sila naniniwala may binugbog nila ako eh sabi yung sir eh parang akong natruma nun eh ang nangyari na yun mm -hmm. for the time being to Tawagan, tawagan natin tong si Chief of Police na kung maaari, makausap natin at uh, tingnan muna natin, makausap to. Hello po. Hello, good afternoon sir. Si Ben Tulfo, Lt. Uh, Realtor Tabanero. Si Ben Tulfo, Taba, sir. Tabañero, sir. Tabañero, okay. sir. Sa, sa PTB4, sir. Live po tayo sa Bitag, sir. Magandang hapon po sa inyo, sir. Ah, magandang hapon po, sir. Magandang po. Sir. sir, kami po ilalapit lamang para kumuha ho ng update dito sa nangyaring reklamo ho ng isang manggagawa na si... Enrico Sarabia ata dito sa pambubugbog paninira ng kanyang motorsiklo ng kanyang amo na pangalan hoy may kaya huto si Antero Doyon. Uh, siya, yeah. Baka siguro sir nakaabot sir eh nakikita ho niya ay eh, siya traumatized. Nagumpisa lang ata na gusto niya na sir magstay out at pangako na makakapasok siya na maaga dahil may motorsiklo siya. Hmm. Hindi ho nagustuhan ng amo tinadyakan ho siya, sir, pagkatapos sinira yung kanyang motor. Eh, sir, yes, sir. nagreport nag-report daw ata po siya sa inyo, sir. Eh, ano hong, ano nangyari ba dito, sir, para kami tumawag ho, para malaman ho ang sitwasyon? Actually, sir, nagkausap ko yung taong yan, sir. Mm -hmm. Tumapit yan sa amin dito, nagpapablatter yes. siya. eh, mm hindi, -hmm. yung first nga yan, sir, hindi siya ang Yung first niya, ihingi lang daw siya, magpapamedical lang daw siya kasi gusto niyang lumapit sa tulpo. Mm -hmm. Sabi ko naman, pwede ka naman hindi lumapit doon, itutuloy as ka naman namin. Sabi okay. siya, hindi daw kasi impluensyado daw yung ano yung yung reklamo niya, natatakot daw siya. Kasi sige, ikaw bahala. E, sabi nga sa amin, hindi nga, hindi nga, ano you know, eh. sabi nga, for lang daw yung blatter namin. Sa so, lang muna kasi lalapit niya sa tulpo. Sir, may nakita ho ba kayo totoo na parang pananakit daw ho talaga rito? Kasi pagpakita ho siya na may bukol sa mukha na picture nung araw na yon. Sa kagustuhan... Oo, sir. Yes, sir. Pagpunta kasi nga dito, sir, may, may, may Bu mga pasapasa -pasa na siya. Okay. Na, ano, na parang binugbog talaga. Okay. Yan ang, parang yung Yun ang sa tingin namin. Okay. I mean, kaya okay. Pinag -bigya, pinag -bigya namin siya ng medical request para sa magpapamedikal. Okay. Mm -hmm. o, so, na, bukod pa doon, hindi na siya bumalik. Okay. Sige sir, ganito ano. Sometimes kasi sir, sila ho'y nabibighani, eh hindi naman ho kami mga alagad ng batas. Hindi rin naman ho kami uh, kagawaran ng uh, Katarungan or Department of Justice. Kami tumutulong lang bilang public mm -hmm. service. Yeah, Pero wala po kami. At the end of the day, eh kinakailangan din natin ng tulong ng mga alagad ng batas kapareho sa inyo. Sabi nga ho ng uh, uh, ngayon ay magsasenador si... Uh, General Eliezer at yung bagong Chief PNP, eh, mga pulis natin na uh, part of the cleansing process, madaling lapitan, madaling puntahan. Yes, Mukha namang nasa tama po kay sir. May magagawa ho tayo, sir? Siguro para dito sa mga tao. Kami, nililinaw natin, nakikinig ho siya. May magagawa ho tayo, sir na parang sa parting to, pwede ho kayo mag-investigate sir sa nangyari na maaring maimbitahan, maimbestigahan itong kanyang amo na siguro naman sir, hindi naman gagawa ng kwento tong tao na to kung hindi yung nakaranas ng pananakita pang aapi. Eh. Kaya po ako, lumapit po sa inyo. Ano ho magagawa natin dito sir? Yung sa amin na sir, papuntahin na dito kasi i-assist naman talaga namin siya. Okay. Sa yung tao nga, yung nagreklamo niya sir, yung, yung nagkausap kami, sabi niya, eh, gusto daw di din magkipag-usap ng nireklamo nire niya eh siya rin ayaw niya makipag-usap. Kung hindi naman siya makipag-usap, sir, kung magpapayos talaga ng kaso, willing naman namin kami, willing naman namin i-assist siya, sir. Okay. Kung nakita ko na, sir, nakita ko yung protocol ninyo, ano? Uh, kung yung nagre-reklamo, uh, ayaw naman humarap dahil sabi niya magpapatulfo, at yun naman inare-reklamo, yung bang sitong nang bugbog umano sa kanya, eh gusto naman siyang kausapin. Yun ang sinasabi si Antauro Doyon. Gusto siyang kausapin, tama? Oo, oh, sir. Gusto siyang kausap, okay. kausapin, sir. Para hmm. magkaliwan na ganda sila. Pwede mm -hmm. ho ba ma-initiate niyo ho ng investigasyon na lang siguro na ipaabot na lang doon kay Antauro Doyon? Enrico, nakikinig ka ba ngayon, Enrico? Oo, oh, sir. Nandito po ako, sir. Kailangan, Enrico, lumapit ka rin dito sa police natin, ha, chief of police. Nakausap natin kasi kung hindi, hindi tayo pwede mag-iimbestiga mag nang ng walang dumaan sa proseso ng pulis. At ang pulis dito, neutral dito. Lieutenant, ako ay sa palagay niyo kaya apa, paano natin to mahukumbinsi na wag naman siya kasi yan laging paniwala kaya kami mahirap lang sasabihin ay eh, tatablahin. Ang yung may advice ko sir kung gusto man silang mag-usap sir doon sila sa barangay magsisit in na lang kami kasi dito naman kasi sa police station bawal naman kasi kami dito magano ng mga settlement mm -hmm, yung mm -hmm. sa i-advise ko nalang, sir doon sila sa barangay para mm -hmm. safe para ma feeling safe yung complainant okay. pag sisitin kami para hindi hindi tara sa magkagulo doon okay sige sir tama ano okay okay pakinggan mo to Enrico ano maganda sinabi pa maganda sinasabi ni Lieutenant uh, Tabanero pakinggan mo na maigi para balanse, kung sakaling settlement man pag-uusapan, depende sa iyo, at hindi kaso, parang settlement, sa barangay, kayo mag-uusap pero mag-witness, kumbaga, mag-o-observe lamang ang polis para hindi magkagulo, na para hindi ka pwedeng takutin. Tama ba yon, uh, Lieutenant? Yes, po, sir. Yes, sir. Okay. Mas kaya ako mismo, sir, papunta sa... Well, maraming Mr. salamat sa iyo, uh, Lieutenant, ano? for... Uh, being transparent at matulungin. Ah sige sir, ganun ang gagawin ko yes, sir. sir. Maraming salamat sir ha. Okay, mabuhay po kayo yes, sir. ha. Sir, thank you po sir. Okay, okay, sir. Sige. okay, ganito na lang. Okay, uh, pakinggan mo ako Enrico. Enrico, eto ang ating gagawin ano. Ang gusto mangyari ni Lieutenant, tumulong na sila. Kung gusto mo maki kung gusto ito kasi si ano si Antero, parang gusto kang kausapin. Ang ibig sabihin mag-aareglo. Kapag sidido ka magkakaso, magpupulis tayo. Okay? Para sa pulis ngayon, ay magsasampan ng kaso, ebidensya yung certificate mo na yun. Physical injury. Ngayon, gusto kong maintindihan itong siga na maton nating sa Antero Doyon na lumapit ka na sa akin, hindi ako si Tool Rafi. Si El Tigre ako. Kaya kong pumunta riyan, kaya kong lumipad yan, walang mayaman sa akin. Naintindihan mo ba ako? Wala akong pakialam kahit na gobernador, kahit na kung sino pang talpulano niya sa baluarte niya, kaya kong pumunta at hindi umuubra sa akin yaman-yaman. Ang sa akin lamang, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Gusto kong malakas ang loob mo na pumunta riyan at makaabot dito kay Antero na tumatayo kami sa iyo pero nakatingin kami para mabalanse. Alright? Okay ba sa iyo? Okay Alright, pumunta ka sa barangay. Si Lieutenant pupunta roon. Habang kayo nasa barangay, tawagan mo ako. Tawagan mo kami. Para nagaga, habang nagaganap yung sinasabing hearing niyo sa barangay para mag-aregluhan o settlement, titingin kami. Ang ayaw ko lang gagawin yung pananakit. Kapag ginawa niyang pananakit, hahantingin namin siya. Walang mayaman-mayaman sa akin. Wala akong pakialam kahit sino pang mga maton niya diyan. Ganon kami. Iba kami sa bitag. Iba na pagkumilo si El Tigre. Ako yun. Kung sakaling nanunood itong si Antero, Antero, kinig ka. Hindi pa ako nakikialam. si pa ako rito. Huwag kang sisiga-siga sa mga taong walang kalaban-laban sa'yo. Pero kung gusto mo talagang mapatapat ng mga taong siga rin, walang malaking katawan sa akin, pare pareho lang. So, ganun ang sasabihin ko sa iyo, respetuhin natin ang proseso, nakaabot na sa iyo, wag na wag na wag mong dodorohin tong si Enrico. Pag nakaabot pa sa akin, ibig mo sabihin, makikipagsubukan ka. Hindi naman siguro aabot sa ganon. So, ako'y nakikiusap. At hindi ko para trabaho makiusap. Alang-alang dito sa na agrabyado mong sinaktan mo. At hindi ko sinasabing naniniwala ako, pero may ebidensya. Ang taong pagnaape at lapis na pangaape, may tatakbuhan yan. Gagawin yan. Kahit na ilang ilog ay tatawi ilang bundok ang akyatin, makakuha lang ng katarungan. Ganon ang isip ng mga taong maliliit. Kabisado namin yan. Ikaw, kabisado mo magbilang ng pera at mga negosyo mo, ang mga tao mo, ewan ko kung tinatrato mo ng tama. Magkaibang mundo mo at mundo ko. Pero nire-respeto ko. Ako'y nakikiusap. Hindi kita binabantaan. Pero kung hindi mo gustong aking pananalita, bahala ka sa buhay mo. Itong stilo kong pakikiusap ko, dahil ang gahimot mo, pananakit. Kaya ko rin yan. Pero hindi ko gagamitin yan. Alang-alang dito kay Enrico. So ganito, kausapin natin ngayon sa'yo. Enrico, okay ka na ba? tumayo na ako sa iyo. Hindi ako marunong magsasat sat Okay na ba sa iyo? Sige, salamat. Ah, sige. Okay, sige. Ayusin natin 'to. Gagawa kami ng paraan, ha? Para magkaroon ng sinasabing paghaharap. Huwag ka na matakot. Tatayo kami para sa iyo. Okay? Dagang kami salamat, sir. Wala anuman. Hindi pa tayo tapos. Tutulong kami sa iyo. Okay? Hindi namin bibitiwan 'to hangga't hindi namin natutulungan ikaw, ha? Sige po. Walang anuman. Sige. Ingat. Higit sa sumbungan, embestigahan, impormasyon na i inilalatag ho sa inyo. Mga bagay na dapat niyo malaman. Hindi kami entertainment. Hindi kami showbiz. Hindi kami chismis. Walang fake news. Lahat katotohanan. Sa totoong mundong ginagalawan natin. Sa mga barangay, sa mga siga-siga dyan. Sa mga inaape. Pati mga komplikadong mga issue kung paano natin abay harapin ang mga hamon ng mga taong hindi natin malaman kung sila karapat dapat ihalubilo sa barangay tulad ng nauna. Yung mga simpleng taong susumbong, lahat ng yan, kinakausap, pinakikinggan, makataong hinaharap. Hindi, pinag, hindi kinakalakal ang kanilang mga sumbong na gawing istorya lang at para pagkakitaan. Linawi namin. Eto, ang hashtag ipabitag mo kay Ben Tulfo, pambansang sumbungan.